Welcome back again to my YouTube channel. It's me, Cessa Manuel. And for today's video, ayan, gagawa tayo ng No Hulas makeup look. Dahil, ayan nga, as you can see, malapit na natapos ang February at parating na ang March, which is summertime. Ayan nga, so malapit na mag-summer. So, ayan nga, medyo nararamdaman na natin yung init ng panahon. Ayan, so sa mga mahilig mag-makeup dyan, kahit mainit ang panahon, diba? Sobrang hassle na nahuhulas yung mga makeups natin. So, for today's video, ayan, tuturuan ko kayo kung paano hindi mahulas or mga ways para hindi mahulas ang inyong makeup or kung anong makeup routine ang pwede nyong gawin. Basta yun. So, yun. Keep on watching if gusto mong malaman ko paano. Let's start! Okay, so nakapag-moisturizer na ako. So, since summer na, kailangan natin maglagay ng sunblock. Ayan. So, a-apply tayo ng sunblock sa ating face. Lagay ng sunblock sa ating face. Ayan, syempre dapat moisturize din natin yung lips natin. So next is maglalagay tayo ng lip tint. So this is my all-time favorite lip tint. Ayan, the Happy Purple next to KJM Cosmetics. Sa ating cheeks and also sa ating baba, magkikilay na tayo.
maglalagay na tayo ng powder dito. So, hindi tayo maglalagay ng concealer kasi nga ayaw natin na magkaroon tayo ng hulas effect or magkikake yung part natin dito. So, powder lang. So, ang gagamitin ko is itong Into It Face Popping Blur Press Powder. Ayan. I will put it all over my face na nga lang. Maglagay ng powder sa ating face. Ito ng lips yung gagawin natin. So, maglalagay lang tayo ng tint. So, that's it guys. Ayan na nga yung final look ko ng No Hulas makeup. Ayan. So, kahit anong araw ang mangyari sa'yo, hindi maghuhulas ang iyong makeup. And that's it guys. So, if you like this video, please give it a thumbs up. Hit like and subscribe. At wag na rin kakalimutan pinutin ang tidiling na notification bell. Ayan. So, kung meron pa kayong mga gustong ipagawa sa akin or anything under the sun na gusto nyong itry ko, subukan ko, or gawin ko, please let me know. Just comment down below and hit the message on my Facebook page. So, yun lang sa ngayon guys. So, bye-bye! Love, love, and God bless! See you on my next vlog!